Love you! Wow. Hello mga palalap! Wow! Nag-snow. First time yung nag-snow ngayon. Tingnan niyo. Hi love! Good morning! Saan ang punta? Ay, dahan-dahan lang. Yan, pupunta siya sa trabaho. Ingat! Nandito tayo sa labas ng bahay. Yan na po ang kaganapan. Puntahan po natin. Maglilinis muna po siya ng kanyang sasakyan. Kunin ang mga snow sa harap ng sasakyan. Kaya mahirap, walang brahe. Wala daw ang kanyang pangkayod ng snow. Kita niya. Ganyan po ang paglinis. Basta lang makuha para walang obstacle pag humingin ka sa mga salamin. Sa taas na yan, hayaan na lang yan. Lilipad yan. Ang importante sa mga gilid na salamin, lalong sa harap, likod. Hi love! Love you! Wow. Oh, ang lakas pa rin ng snow. First time niya nag-snow. Late na nga. October 22. Ito, dali. Oo, ang bilis. Hala. Matatapos na ang buwan at ang taon. Opo. Apok. Babong. Right. See you. Lamig. Ang kagaya niyan, sa taas ng bubong, hindi pa nakuha niya. Nagaya niyan din. Ang importante sa harap. Tsaka sa mga gilid na salamin. Okay, ingat-ingat. Ang trabaho po niya ngayon ay sa part-time niya. Sa Bubbles. Maglilinis ng sasakyan. Iwan ko kung merong magpapalinis dahil grabe ang snow. Baka wala kayong customer ngayon. Rato ah. Ay, pumasok na. Yaan mo na lang. At ang kanyang gulong naman all season yan. So, hindi na kailangang palitan. Ang kanyang gulong. Okay naman yan sa ganitong weather. Okay, dahan-dahan. Ingat. Yan ay doon muna siya magliliko. Oops. Yan. Ang punta niya ay sa may Chinook banda. Doon ang kanyang trabaho. Mga 15 to 20 minutes ang biyahe. Ingat! Love you! At sa ngayon, ako na lang ang nandito dahil ang anak ko din ay may trabaho. Yan po ang puno. Oh, ang ganda! Parang Christmas tree na. Ay, kawawa ang ating ano dito. Meron po tayo dito na pang Halloween. Tingnan niyo natin. Oh, natabunan na ng snow.
May Halloween tayo dito na dragon. Oh, ay ang lamig. Hindi ko kaya. Mag-aano naman yan pag pinaandar. Yan po. Grabe. First time na naman. Mag-mower ako mamaya. Kukunin natin ang shovel pala. Hindi pala damo ang anuhin natin. Snow pala ang linisin sa daan natin. Kasi mandatory po dito na maglinis ka ng sidewalk. Dahil kung ano mang mangyari may dumaan sa iyo na kapitbahay natin at madulas, tayo po ang may kasalanan. Magre-report yan. Kaya dapat linisin natin ang ating sidewalk. At of course, iwas dulas. Iwas madapa. At lagyan natin ng asin na para dyan madaling matunaw. Okay, see you! Ngayon po mag-shovel tayo ng snow. Ang hirap. Dahil ito ay snow na wet snow. Mabigat. Iyo muna. Hello mga palalab, yan na po ang ating nalinis. 4 na bahay din yan. Dahil wala tayong pasok sa trabaho, sa school lang, dito lang sa bahay, online po tayo. Kaya may time. In 5 minutes may pasok na ako, kaya hanggang dito na lang. At nalinis na natin ang ating harapan. Oh, pero nagsusnow pa rin. Kaya may umaano pa rin. May snow pa rin na malakas to Baka mamaya makapal na naman. Kaya hanggang dito na lang po. Salamat. Yan po. Yan na naman. Pumuti na naman ang daan. Walang katapusang snow na ito. Winter na talaga. Hindi na mapigilan. Salamat po.